Si Attorney Kausin by the way o Engineer Toto Kausing, nag-vlog uh, kanina at nag-update dito po sa kaso ni Gerald Bantag. Pero bago po natin talakayin niya, gusto ko lang din pong bigyan ng pansin yung kanyang disbarment. Alam niyo naaawa ako kay Engineer Kausing kasi bread and butter niya po yung pagiging abogado at sa ayon po nga sa kanyang kwento, hindi lang naman yung sarili niyang pamilya ang kanyang binubuhay kung hindi pati po yung mga anak ngayon ng kanyang mga namayapang kapatid siya po yung nagpapatuloy para makapag-aral ang mga ito na suportahan Elena Ilarde thank you ang mga bata at maipagpatuloy po nila kanilang pag-aaral but for some reason na siya naman po ang may kasalanan dahil po sa kanyang pagpo-post ng isang complaint dinala niya po sa Facebook nakalimutan niya po na siya po ay isang abogado na binded po ng napakataas ng standard ng Code of Ethics, eh siya po ay tinanggalan ng lisensya ng ating Supreme Court. Dahil po sa pagkakatanggal ng lisensya niya bilang isang abogado, eh nakaramdaman po ito si Atty. Engineer Kausing ng ng sobrang emosyon na muli naglagay na naman po sa alanganin sa kanya sa harapan po ng Supreme Court. Kasi sa, sa mga past past vlog niya, napapanood ko din po from time to time, I do not agree on his uh, position to criticize the Supreme Court. Ganun pa man, hindi ko na lang pinansin yon kasi I know kung paano po maging depressed. Ano? Yung nararamdaman po to ni Engineer Kausing na depression, ramdam na ramdam ko po yan. Kaya never ko pong in-issue yung pagkakatanggal po ng kanyang lisensya. Mahirap mag-criticize sa isang tao na alam mong dumadaan sa matinding depression tapos ipinagbubunyi pa nila yung pagkakatanggal ng kanyang lisensya sinasabi pang ito ay karma o kaya namang i-criticize siya sa kanyang mga paninindigan. Although mali po iyon pero mas pinahalagahan ko po yung kanyang nararamdaman kaya tahimik lang mga ako sa punto na iyon. Hindi ako naman ay hindi rin po isang abogado kaya sino ba naman ako para i-criticize din yung kanyang posisyon o argumento sa Supreme Court. Pero bilang isang pangkaraniwang manonood niya rin, na ko na malalagay sa alanganin in particular yung kanyang motion for reconsiderations. Though bibihira talaga ang nakakapanalo sa motion for reconsiderations, yet there is always hope na baka manalo ka. Pero dahil nga po sa kanyang mga nagawa na nakapagsalita siya ng hindi maganda sa Supreme Court, itong mga nakalipas na mga araw before the end of uh, the period given by he, given to him ng Supreme Court to submit uh, motion for reconsideration hindi ako nagkakamali February 14 niya sinumite yan sa Supreme Court eh baka mawala na lalo ng pag-asa ganun pa man siya po kanina ay humingi na ng paumanhin at ipinaliwanag niya sa harapan po ng ng uh, publiko na he was so highly emotional and nadala po siya ng kanyang nararamdaman. Ang kanyang puso at isipan ay clouded ng mga frustrations at depression. Kaya niya nasambit yung mga ganong kataga sa ating Supreme Court. At pinasasalamatan niya si Attorney Libayan sapagkat napanood niya na siya po ay tinira nito. Pero para po kay Attorney Toto Kausing o Engineer Kausing, siya po ay tinatanggap ito bilang kritisismo. Isang kahangahangang katangian para sa isang tao na sa kabila ng mga kritisismo na kanyang tinanggap ay tinetake pa rin ito bilang isang constructive criticism. Si Engineer Kausing, hindi po natin siya kakampi sa politika. Siya po ay anti-Marcos. Pero basically, naniniwala po siya sa pamumuno ngayon ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At kung ano yung mga tamang nakikita niya ay kanya naman pong pinaninindigan at yung mali ay kanya pong nilalabanan. Kaugnay po ng mga maling nilalabanan niya, ayan nga po yung naging dahilan kung bakit ito pong si Engineer Kausin ay natanggalan ng lisensya sapagkat sa kanyang pagnanais na makatulong sa ating bayan, nagsampa po siya ng kasong plunder sa ilalim po ng mga, sa tauhan po ng Duterte administrations in particular sa regional offices ng DSWD. O oh, another issue na naman po iyan sa ilalim ng administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte but yet to be to be a uh, kumbaga ano ba yung tamang word na dapat kong gamitin yan po ay tutukuyin pa ng uh, ating husgado kung yun po ba ay merong basihan para mag o mapawalang sala yung yung mga inakusahan niya ng plunder okay in short mga tol maganda yung layunin nitong si engineer Toto Kausing yet the means na kanyang ginamit ay hindi po tama. At papasok muli dyan yung laging kasabihan, the end does not justify the means. Kahit gaano kaganda ang iyong layunin o ang iyong uh, matatamong katugunan sa iyong ginawa sa nakaraan, hindi po yun maitatama kung mali naman iyong, iyong naging kaparaanan. In short, huwag po tayong gagawa ng isang bagay, tayo naglalayo ng mabuti, pero ang naging kaparaanan po natin ay mali. Now, pumunta po tayo dito kay Secretary Boying Remulla. Ito pong si Secretary Boying Remulla, alam naman po natin kung ano ang posisyon po nito sa kaso ni Gerald Bantag. Siya po ay nasa hustisya ng katarungan at kaya po siya nandyan para ibigay ang katarungan sa sino mang naging biktima ng anumang uri ng krimen. At isa po diyan ang pamilya mabasa partikular sa katauhan ni Percival Mabasa at saka ni June Villamor. Sila po ay naghahangad ng katarungan at ang ginagawa ni Secretary Remulya ay ibigay kung ano yung nakikita ng ahensya na katarungan para sa pamilya. Sa kabilang dako, ito pong mga panatiko ni Bantag. Ang kanilang kaparaanan ay ipagtanggol si Bantag sa harapan ng publiko at i-trial by publicity din itong si Secretary Boyong Remulla. Pero babalik lang ako doon sa sinasabi ko. The end does not justify the means. Kahit gaano kaganda ang inyong hangarin na ipagtanggol si Secretary eh, si Gerald Bantag nyo, kung si Secretary Remulla naman ay binabalahura ninyo sa maling kaparaanan dito sa harapan ng publiko, kailanman hindi ko kayo mauunawaan. And that is why hindi tayo nagkakasundo. Kasi kayong mga vlogger, at sumusuporta dito kay Gerald Bantag. Ang mga pinaguhugutan ninyo ay pawang wala namang mga basihan kung hindi claim lamang ng inyong hinahangaan at mga circumstances na wala pang issue na ito sa pagpana, pagpanaw nitong si Percy Lapid ay inyong inuugnay kaya naman naniwala kayo dito sa kasong isinampa ng kapo ni Gerald Bantag. Ito pong si Secretary Boying Remulla ngayon ay kumakaharap sa mga kasong murder, at saka administrative and criminal liability. Basahin ko na lamang muna. No? Ang complainant po dito itong si Gerald Bantag, sa ombudsman niya po ito ipinail. Para sa criminal case, ang nakalagay po dito ay napaka nakakatawa. Kasi violations of Article 248 of the Revised Penal Code. Alam nyo ba kung ano ang Article 248 of the Revised Penal Code? Yan po yung murder. Ano? Ito pong murder, ano ang nasa likod ng reklamo na ito ni Gerald Bantag. Binaligtad niya ngayon itong si Secretary Remulla na dapat si Secretary Remulla daw po ang mastermind at hindi siya sa pagpatay dito kay Percival Mabasa at saka kay Jun Villamor. Ang problema lamang, ang kanilang mga ebidensya ay matrix na kanilang ginawang sarili at saka yung mga previous video na di umano'y tinira nitong si Percy Lapid, itong si Secretary Boying Remulla. Kaya nagtanim daw ng sama ng loob itong si Secretary Boyong Remulla at ginawa ng paraan and the rest is parang katulad ang kwento sa naging investigasyon ng NBI. Pero alam naman natin na ito pong uh, kaso na ito ay harassment case lamang laban kay Secretary Boyong Remulla. Wala po itong patutunguhan. Para makapagsampaka ng kasong murder sa isang tao, kinakailangan mo ng mga ebidensya na talagang magtutukoy na yung tao na yon ang talagang nagpapatay o pumatay doon sa isang taong o sa kanyang biktima. At in that case, kinakailangan mo ng tulong ng National Bureau of Investigations o ng Philippine National Police. Kasi ang nakalagay sa mandato ng dalawang ahensya na ating pinapanggit, ang Philippine National Police under ng DILG, ang NBI under ng Department of Justice, is to investigate crimes. Ano? Sino ngayon ang nag-imbestiga sa krimen na di umunoy ginawa nitong si Secretary Boyong Remulla being alleged by Bantag. Wala kung hindi sila lamang. In other words, mga tol, self-serving itong kaso na ito na iniharap nila kay Secretary Boyong Remulla. Wala silang wala akong makitang basihan para sampahan ng kasong murder itong si Secretary Remulla. In fact, ang sinasampahan ng kasong murder ng NBI at saka ng PNP, walang iba kung hindi si Gerald Bantag. Counter charge ngayon yung ginawa nitong si Gerald Bantag laban sa kanyang tinitingnan bilang um, bilang bias na secretary. Okay? Ano pa ang mga kinakaharap na kaso nitong si na Gerald Banta nitong si Boyong Remulya at saka si Gregorio Katapang diyan po sa Office of the Ombudsman. Kasama po dyan, syempre, yung mga administrative case na isinampa po nila, katulad po ng conduct prejudicial to the best interest of the service, conduct unbecoming of a public official and grave misconduct. Okay? Kasama rin po dyan ang paglabag sa Republic Act 3019, Section 3, Article 353 or libel sa ating revised penal code. O, yan po yung mga walang kwentang kaso na isinampan itong kampo ni Gerald Bantag laban po kay Secretary Boyong Remulla. Bakit ko to ikinokontent? Sabi sa akin nung panati na tanga, puro ka pagtatanggol kay Boyong Remulla. Bakit ngayon hindi mo maikontent si Secretary Boyong Remulla na makukulong na dahil sa kasong kinakaharap nito sa ombudsman? Nakakatawa ka, tanga. Bakit kita pinagtatawa na napakatanga mo eh? Unang-una, itong isinampang kaso ng Gerald Bantag nyo, fabricated lamang ito. Pangalawa, harassment lamang ito. At hindi ito magi stand even sa probable cost ng ombudsman. Ito ang itataga ko sa inyo mga tanga at bobo. Kapag ka ito kinakitaan ng probable cost at magpursu ito papunta sa Sandigan Bayan, yung isang page ko, isasara ko. Iteterminate ko sa harapan ng publiko ang page ko nang sa ganon, ako ay talagang confident na hindi ito mangyayari. Ganyan ako ka-confident. Inuulit ko, pangako iyan. Para katingin nyo sa mga tangan nyong mga kapwa sumusuporta dito kay Bantag. Kapag ka itong kaso na murder, murder ang pinag-uusapan natin, ha, ah, ay kinakitaan ng probable cause nitong Office of the Ombudsman laban kay Secretary Boyong Remulya, isasara ko ang isang page ko dito sa Facebook. Ang dami akong page. <laughs> Pwede akong mamili dyan. Ngayon, bakit ba ako ganun ka-confident? Unang-una, walang ebidensya itong kampo ni Gerald Bantag. This is merely an accusations coming from coming from their uh, imaginations. Ano? Yun lamang. Tapos, ang another uh, point ko pa dito mga tol, mababasura agad-agad dito. -agad Hindi ito tatagal katulad ng ginawa ng kampo ni Gerald Bantag. Kasi sasagutin ito eh. Definitely sasagutin ito ni Secretary Boyong Remulla. At ipapakita niya lang na na itong uh, argumento ng kampo ni Gerald Bantag ay isang ridiculous na kakatawa. Sabi niya nga in his word laban dito sa issue na ito that is an act of a de desperate man. Ano, desperate act of a desperate person. Yan po yung particular words na sinabi nitong si Secretary Boyang Remulya. O kaya kayo mga tanga at mga bobo na sumusuporta dito sa nakatatawang kaso na ito ng hinahangaan yung si Bantag. Ang masasabi ko lang sa inyo, ipagpatuloy nyo lang yung mga katangahan ninyo at mga kabobohan ninyo. Sooner or later, marirealize ninyo na kayo pala ay tanga dahil sa katangahan ninyo, naloko kayo ng mga vlogger na pinapanood ninyo. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. At wag na wag kayong babalik dito sa page ko. Wag na wag kayong manonood muli sa akin. Hindi ko kailangan ng mga tangang katulad ninyo. Ano? Hindi ko nga kayo ini-invite dito. Nagpupunta kayo sa page ko. Hmm. Hmm. Kaya ko kayo nasasabihang mga tanga. Bakit kayong mga tanga? Alam nyo na mali yung ginagawa ng kampo nitong si Gerald Bantag dinidelay ang proseso. Although that is legal, still justice deny justice delay is justice denied. Mali po 'yon. Ngayon, may reservation pa sila. Ang ating nasa na na info kanina kay Attorney Toto Kausing, probably today or tomorrow ilalabas po ang resolution ng panel of prosecutors for finding of probable cause. And after determination sa so probable cause, definitely, ipapail po yan through information sa korte. Kapag ka na po yung information, lalabasan na po ng warrant of arrest itong si Bantag nyo. At siguro kapag ka nakita nyo ng nakaposas, itong si Gerald Bantag nyo, lalo kayong magagalit kasi mga tanga kayo. Ano? Oh. Si Secretary Boyong Remulla ba mangyayari yung ganong pagkakataon? na siya ay mapoposasan? hindi hindi mangyayari 'yon. Oh, ito pa sasabihin ko sa inyo. Dalawang page ko na ang isasara ko kapag napusasan si Secretary Remulla dahil sa kasong murder dito po sa isinampan nitong si Gerald Bantag. No? Pag napusasan. Tapos tatlong page na ang isasara ko kapag si Secretary Remulla nakulong dahil dito sa isinampang kaso ni Gerald Bantag na murder. Tandaan nyo itong mga sinasabi ko ha. Ah. Ano, kasi hindi ako tanga na katulad ninyong mga tanga. Una, kapag kakinakitaan kinakitaan ng probable cause ng Office of the Ombudsman ang kasong murder na ito laban kay Sekretary Remulla, isasara ko ang isang page ko. Pangalawa, kapag ka napusasan si Sekretary Remulla, isasara ko ang ikalawang page ko. Pangatlo, kapag ka nakulong si Sekretary Remulla, isasara ko ang page ko. Kung ang pag-uusapan natin ay itong kasong murder. Ano? Yan lang ang pangako ko sa inyo dahil hindi magpo-prosper yan. Ngayon, balik tayo dito sa kinakaharap na kaso ng mga hinahangaan itong mga tanga na ito, na si Gerald Bantag Ang nakikita ko dito, ide delay na naman nila ang proseso. Kasi merong parang out-catalyam uh, out yata. Hindi ko matandaan yung Latin word na ginamit ng abogado nitong si... Gerald Bantag doon sa kanilang ipinasang uh, reply ano o yung counter affidavit out parang ganon ano something like that pangkalumabas ang resolution aakyat ito tingin ko sa court of appeals gagamitin nila lahat ng legal na remedyo para i-delay yung proseso o kaya muli na naman silang magpapail ng motion for reconsideration para doon sa resolution. Kasi yung unang motion for reconsideration nila is para doon sa motion for inhibition. Pagkalabas ng resolution, file na naman ng MR, another 10 days, 10 days, delaying tactics o kaya aakit sa Court of Appeals, question yung merito ng ginawa ng panel of prosecutors. Maybe amounting to o maybe ang arguments nila diyan ay hindi ako abogado ay baka sabihin nila lack of jurisdiction ang mangyayari ano? Kaya o kaya grave abuse of discretion ang ginawa ng panel of prosecutors. Kung hindi naman uh, out, out of nowhere siguro baka maiisip pa rin ng mga abogado nitong si Gerald Bantag ay eh magpafile sila ng TRO sa Supreme Court para patigilin itong ginagawa ng panel of prosecutor sa pagsasampa ng kaso kay Gerald Bantag sa korte. O, ganun lang ka simple yan. Actually, hindi ko na nga dapat ito tinatopic eh. Pero itong mga tangang bantag panati ko, hindi makamove on. Punta sila ng punta sa page ko at sinasabi nila, o bakit hindi mo ma-content ngayon si Secretary, ay si Bonjing, ang tawag nila Bakulaw eh. Bakit hindi mo ma ngayon si Bakulaw at saka si, si Bonjing? Kasi makukulong na yung boss mo anak ng teteng kayo kung hindi ba naman talaga kayo mga tanga, hindi nga makukulong si Secretary Boying Rimulya at higit sa lahat kung hindi kayo bobo o tanga, hindi ko siya boss. Hindi nga ako kilala nito ni Secretary Remulya. Paano ko magiging boss ito? E pag ito tinanggal ni Pangulong Bongbong Marcos, tapos na rin ang pagsuporta ko dito. Pero hindi ako naniniwalang matatanggal siya kasi nagtatrabaho siya ng maayos. Alam nyo kung ano ang ginagawang trabaho nitong si Sekretary Remulla sa kasalukuyan sinusolosyonan niya yung mga problema na iniwan ng nakaraang administrasyon. Partikular, yung pagkawala ng mga sabungero. Sa tulong ng ating kapulisan, e-identified eh, na ang mastermind bagamat hindi pa ito pinapangalanan. In addition to three police officers na nakasuhan po ng kidnapping and serious illegal detention, that is Article 267 sa Revised Penal Code, kung babasahin ninyo, ay... Meron pa pong anim na kinasuhan mga gwardiya doon po sa Manila Cockpit Arena na kasama po sa mga kinasuhan ng kasong kriminal na yan. Pero sa mga susunod na araw, maybe lalabas na po ang pangalan. Sino kaya ang mastermind sa likod ng pagkawala nito pong mga nito pong mga sabungero, ano? Kawawa naman yung kanilang mga pamilya, oh. Pero inyo, makikita nyo rito yung pamilya ng mga na walang sabungero kung titingnan niyo po ito mga tol. Yan nandyan sila sa opisina ni Secretary Remulla. Yan oh. Kinakausap sila. Ah hindi, ito pala yung tatlong pulis na sinasabing pumatay naman doon po sa Mindanao. Sumuko sila. Hindi yan yon. Ang mga sabungero na tinutukoy natin, mga nasa anuhan pa ng balita. No, nasa ilalim pa ng balita. Anyway, di ko na makita dito. Pero kinausap po sila ni Secretary Remulla at sinisikap ng to. Ito sila oh. Ito po yung mga pamilya nung walang sa bungero nung April 2021 na hindi na solusyonan ng Duterte administration. Pero ngayon sinusolusyonan ng Marcos administration dahil po sa kagalingan ni Secretary Boyong Remulla na pinagkatiwalaan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya nagtataka ako bakit kayo kumakampis sa mga taong imbis na ituring ninyong kalaban ng lipunan pero kinakampihan ninyo tulad nitong si Gerald Bantag. Nasabihin ninyo, bakit mo inuusgahan si Gerald Bantag eh, hindi pa naman napapatunayan sa korte? Tama. Korte ang magsasabi na siya ay may kasalanan o walang kasalanan. Pero kung sa pananaw po namin, ako in particular may kasalanan siya, wala kayong magagawa. Kasi sa pananaw ng NBI, sa pananaw ng PNP, sa sa pananaw ng prosecution, siya ay may kasalanan. Kaya nga siya uusigin eh. Dahil yun yung naging resulta ng investigations nila. Hindi nyo ba naiintindihan yan, mga tanga? O talagang ganyan lang kakitid ang inyong mga pag-iisip? Kaya kahit anong paliwanag sa inyo, hindi nyo maunawa. Napakatanga talaga ninyo. O ngayon, nasasaktan kayo pag sinasabihan ko kayong mga tanga. Eh, Papakit ko sasabihin sa inyo, mumurahin nyo ako rito, uunahan nyo ako, lalaitin nyo ang pagkatao ko. Buti nga, ganun lang ang sinasabi ko sa inyo. Di ba? Kasi kung wala ako sa harapan ng publiko, kung nasa personal tayo, baka hindi lang ganun ang sabihin ko sa inyo. Pero dahil nasa harapan tayo ng kamera, at alang nga namang hindi ko ipagtanggol ang aking sarili, ang marireceive niyong pagsasalita sa akin, tanga at kabubuhan. Mga siraulo din yung iba sa inyo. Nakala mo halos mamatay na sa galit sa akin, kilala ba kayo ni Bantag? Para ipagtanggol nyo ng ganyan yan? Ano ba nagawa si ni Bantag sa inyo? Ano ba ang nagawa ni Bantag sa Pilipinas? May naitulong ba siya? Wala. Walang naitulong si Gerald Bantag nyo sa Pilipinas. Ang war on sa supply. Ngayon sinusolusyonan ng kasalukuyang administrasyon lahat ng problema naging mali sa panahon ng nakaraang administrasyon, sinusolusyonan ngayon ng kasalukuyang administrasyon. Inuulit ko, si Bantag nyo, walang naitulong sa bayan yan. Sasabihin nyo may naitulong, naging jail officer siya. Yun. E tungkulin niya naman yun, trabaho niya yun. Pero sasabihin nyo, lumaban sa illegal na droga. For what? Saan? Paglaban ba sa illegal na droga ang pagpapapatay sa mga Chinese drug lords? Ang pagpapapatay diyan sa loob ng New Bilibid Prison, paglaban ba sa ilegal na droga yung kalokohan. Kung talagang lumalaban sa ilegal na droga, dapat rule of law ang pinapairal. Kung ano yung nasa batas, yun dapat ang sinusunod natin. Tuwang-tuwa kayo, may mga pinapatay. Mga utak talaga ninyo ang tatangan niyo eh. Paano kung sa pamilya ninyo mangyari yung pagpatay? Anong mararamdaman ninyo? Hindi nyo ba iniisip yun, mga tanga? Naka ng kayo. O anyways, mga tol, o mga bobo tanga, narinig ninyo ha, kinuntent ko na si Secretary Boyong Remulla, yung pangako ko, wag nyong kalilimutan. Tatlong pages ang isasara ko kapag nakulong si Secretary Remulla dahil sa kasong murder. Yan ang aking sasabihin sa inyo. Pangako yan. Hindi ko po yan babaliin. Mamili kayo kung anong gusto nyong page ang isara ko dito. Itong monetize, itong ginagamit ko ngayon, top 1, sa kayong top 1 archive, sige. Monetize ang isarado nating page. Pero kapag ka hindi yan nangyari, eh sana yung mga katangahan ninyo magbago. Walang gamot sa katangahan. Kabubuhan meron. Pagka bobo ka kasi, mag-aral ka lang matututo ka. Ako, bobo ako nung elementary. Saka high school, napaka bobo ko. Ang grades ko, 75, 76. Pinakamataas ko, 79. Napakabobo ko talaga noon. Pero pagdating nung college, nagsumikap ako. Hindi pala pwedeng maging bobo ako pang habang buhay. Kaya nagsumikap ako. Pagdating ko nung college, aba, puro karamihan, flat one. Ano, mga number one naman. Unat na unat yung mga grades ko. O, hindi lang ako graduate na merong flying colors kasi nagkaroon ako ng tres at yun ay ang ROTC. Hindi ko naaatinan. Dibuti nga, ipinasapa ako ng commandant yan. Pero ang tanga, walang gamot. Kayo ang makakagamot sa inyong mga katangahan, mga bantag panatiko. Hindi ko nilalahat kayo. Kasi yung iba sa inyo, mga may utak, pero hindi mga tanga. Hindi bobo at hindi tanga. Alam nila makipag-argumento. Yung mga tanga at bobo na sinasabihan ko, kilala ninyo kung sino kayo yung mga pumapasok dito. Yung mga pumapasok dito sa page na ito at sa channel ko, kayo ang mga tanga regardless kung ano ang inyong paniniwala. Kasi alam nyo na na hindi tayo magkaisa sa ating paniniwala, pinagpipilitan nyo pa rin yung paniniwala ninyo sa akin to the extent na nagpapakaasal hayop kayo dyan sa comment sections. Kaya napakatangan ninyo. Maraming maraming salamat mga tol. Kwentuhan nga muna tayo bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay dito po sa ating Facebook page at saka YouTube channel. Okay? Shoutout po sa lahat ano Salamat sa mga tangang manonood na nagpunta rito. Pero higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa mga matatalinong supporter ng ating mahal na Pangulo na patuloy pong sumusuporta sa ating Pangulo sa kasalukuyan hanggang sa 2028. O shout out kay Yumi Loves. Good morning po sa inyo. Kay Delia Reduto. Reduta, huwag niyong isara sir. Hayaan niyo yung mga tanga kasi kaming sumusubaybay araw-araw. Hindi, I am pretty sure na hindi masasara yan, Tol. Ano? Kasi hindi mangyayari yung sinasabi nila na makukulong si Boying Remulla. Tatlong page, pag nangyari yun, isasara ko ito. Sa kasong murder, ah, murder lang. Kasi mamaya magkaroon ng pagkakamali si Sekretary Remulla sa ibang pagkakataon. E di, paano naman yung pangako ko? E eh? doon lang ako sa kasong murder na isinampan itong si Bandang. Yung murder po pinag usap